panahon natin ngayon na pabago-bago ang panahon at hindi mo rin maipinta yung kondisyon ng kalsada, may lubakan, meron namang maayos na ginagawang lubakan. Hindi natin masisisi yung mga netizens natin kung bakit sobrang patok ngayon ang adventure scooter. Kaya naman ngayong araw, inaisipan kung pagtambalin ang dalawa sa mainit ngayon pagdating sa ganyang kategory. Andito na nga ang nakaupo sa trono na Honda ADV-160 at ang humahamon na bagong-bagong Bristol ADX-160. Alin kaya sa dalawa ang best choice sa bilhin at sulit para sa inyong mga pinaghirapang pera? Alamin natin ngayong araw. Tara! Magsimula muna tayo sa pinaka-core or yung makina ng dalawang motorsiklo na ito. Si ADX ay merong liquid-cooled, 4-stroke, single-cylinder, 2 valves with a displacement of 155.6cc. Habang sa ADV-160 naman ay merong 4-stroke, 4 valves, single-cylinder, liquid-cooled engine, and of course, meron din tong displacement na 157cc with ESP+. So pagdating sa engine specifications, kung gusto mo nang mas matipid sa gasolina, go for the 2 valves of ADX-160, habang kung gusto mo naman na extra power output, ay go for the 4 valves with the ADV-160. Sa katunayan, nagka-translate ito sa maximum power. Sa ADX-160 ay merong maximum power na 10 kilowatts at 8,500 RPM, habang sa ADV-160 naman ay merong max power na 11.8 kilowatts at 8,500 RPM. Maximum torque sa ADX ay merong 14 Newton meter at 5,500 RPM, habang slightly mas torquey naman sa ADV with a maximum torque of 14.7 Newton meter at 6,500 RPM. So pagdating sa engine specs, alin sa dalawang mas bet nyo? Comment nyo nga sa ibaba. Now when it comes to the looks, una natin nga tunghayan itong si ADV-160. Kaya medyo mas naging familiar na tayo dito dahil meron pa ring 150 version nito. Habang sobrang bago naman sa ating mga paningin nitong ADX-160. Sa katunayan ay meron din itong kahawig, which is yung bigger brother na ADV, yung XADV-750. Na medyo pinaliit version lang at ayun nga yung medyo kahawig na sinasabi na ito na ADX. Sa front looks niya, netizens, ang napansin ko lang is wala na tayong masyadong aintindihan na baka mabaling parts pagdating sa turn signals dito kay ADX-160 dahil integrated na doon sa buong headlight assembly yung pinaka-turn signals niya. Habang meron naman nakahiwalay na turn signals itong sa ADV-160, which is yung iba naman, mas trip ito dahil mas nakakadagdag naman daw sa forma at aesthetic ng motorsiklo. Pero kung kayong tatanungin, alin sa dalawang mas bet ninyo pagdating sa front looks? Comment nyo nga sa ibaba. Hindi na ako masyado magtatakel ng about sa looks dahil beauty is in the eye of the beholder, ika nga nila. So, nakadepende pa rin sa inyo as a consumer kung alin sa dalawa ang mas bet ninyo pagdating sa looks. Pagdating naman sa braking system, parehas silang naka-single hydraulic disc sa unahan at ganun din sa likuran. And parehas din po silang merong single channel ABS, which is ABS yung kanilang front brakes. Pero yung kanilang rear brakes ay parehas pa rin pong non-ABS. Sa tire size naman, sa front, meron silang parehas sa 110x80x14 at tubeless tires. At ganun din naman sa rear tires nila. Parehas din po sila ng size, which is 130x70x13. So, 13 inches sa likuran and then 14 inches naman sa unahan. So, mas nakakatulong ito for better acceleration. Isa pa sa commendable sa gulong ni ADX-160 ay naka-rim set na po siya and naka-spoke wheels tapos tubeless pa. Kaya napakaganda niya pang off-road at the same time, napaka-purposeful. Habang sa ADV-160 naman ay naka-regular na mags. Parehas din naman naka dual sports yung kanilang mga tires. Nagkaiba na lang sila sa suspension. Dahil sa ADV-160 ay merong telescopic fork, habang naka-inverted telescopic fork naman itong kay ADX-160. So isa ito sa mga hinihiling natin palagi pagdating sa mga scooter or even any other motorcycle na maging inverted telescopic fork dahil mas maganda yung feedback nito pagdating sa bumpy roads. On the other hand, napatunayan din naman natin na matibay ang isang regular telescopic fork. It depends na lang din talaga sa preference ng gagamit. Pagdating naman sa rear suspension, parehas din naman silang naka-sub tank. So merong tayong twin sub tank for the ADV-160 and meron naman tayong air shock absorber para kay ADX-160. So parehas po silang debaso. Pero itong si ADV-160 ay may pangalan yung kanyang rear shocks, which is Showa shocks. Habang plain lang naman at wala akong nakita any name pagdating sa rear suspension na ito na ADX-160. Let's talk about the fuel tank dahil ito yung isa sa mga factor na gustong-gusto natin dahil ayaw natin nang lagi tayo nagpapagas.
maybe yung iba sa atin, talagang gusto yung malaking fuel tank capacity. Ang nanalo naman po dyan is si ADX160 dahil meron itong 11 liters of fuel tank capacity. Considering na 2-valve siya, mas matipid na sa konsumo ng gasolina at mas malaki pa yung fuel tank. Kaya di hamak na kung mamumundok ka or maliligaw ka sa mga semi-off-road experiences ay mas matagal at mas malayo ang mararating mo bago ka magpagasolina ulit kay ADX160. On the other hand, dahil 4 valves naman ito sa ADV160, we can expect na mas malakas ito ng bahagya pagdating sa fuel consumption. At ang kanyang fuel tank capacity naman ay 8.1 liters. Pagdating naman sa fuel consumption, actually hindi sila nagkakalayo dahil meron silang around 43 to 45 kilometers per liter na average fuel consumption. And ay based sa kanilang mga website. Which is kung iisipin natin, dapat mas matipid pa rin itong si ADX160. But of course, it may vary depende sa inyong throttle habit, condition ng kalsada, at sa bigat ng driver, pati na rin ng ating mga ikinakarga sa motor. Pero considering na 2 valves, we're expecting na mas magiging matipid itong si ADX160. On the other hand, meron naman kasi tinatawag na ESP Plus na technology itong sa ADV160, kaya napapanatili niya yung pagiging matipid sa gasolina. Ang pinaka nagagawa kasi noon is minamaximize na yung ating fuel consumption na nabibigyan tayo ng maximum power at maximum potential ng ating motorsiklo, pero wow, napapanatili pa rin niya yung pagiging matipid sa gasolina. So that's the ESP Plus. Isa siguro naging factor kung bakit halos dikit lang sila pagdating sa fuel consumption ay yung kanilang weight or yung power to weight ratio. Kasi kung mapapansin ninyo, mas mabigat po si ADX160. Meron siyang timbang na 137 kilograms. Habang sa ADV160 naman ay meron timbang na 133 kilograms. Mas mabigat ng 4 kilograms itong sa ADX160. Kaya kung mapapansin ninyo, pagdating dun sa kanyang power to weight ratio, siguradong mas kukonsumo din ito ng kapirasong gasolina dahil mas mabigat nga siya para sa kanyang power. Sa ground clearance naman, merong 165 millimeters sa ground clearance itong ADV160 habang wala pa tayong exact na numbers for the ADX160. Kung pagbabasihan natin yung physical na pagkakakita ko sa kanya, ay mataas din naman ito compared sa regular size ng ground clearance. Sa seat height naman ay mas mataas po itong ADX160 dahil meron itong seat height na 790 millimeters habang 780 millimeters lang itong si ADV160. So, depende sa inyo. Of course, kung matangkad ka na driver, go for mas mataas sa seat height dahil sakto yon para sa inyo. Pero para naman sa akin na medyo Asian height lang, ay mas friendly naman itong si ADV160. Pagdating naman sa seat storage netizens, pareha silang may decent amount dahil naka-adapt na sila dun sa new technology ngayon ng mga motorcycle, which is nasa unahan na yung pinaka-fuel tank capacity. Wow. Kaya nagkaroon ng mas malaking offer for our seat storage. So, kudos for both motorcycles. For the available colors naman, meron tayong red, black, and white for the ADV160. Habang yung atin namang na-review for the ADX ay meron tayong red and black variants. Alin sa mga color variants na ito ang favorite nyo? Comment nyo nga sa ibaba. Siyempre, i-take for consideration din natin yung kanilang other features. Like, pareha silang merong LED na lightings sa kanilang headlight and maging sa turn signals ay pareha sa LED. Depende na nga lang sa stylings kung alin ang mas appealing para sa inyo. Parehas din silang may keyless system, which is si Honda, ang tawag nila sa kanila is Honda Smart Key. Para kay ADX160, may option ka for a physical key dahil yung iba sa atin nangangamba, baka malobat natin yung pinaka-remote ng ating motor, magsisilbi na itong disuse. So that's something na nakakapagbigay sa atin ng peace of mind. So kudos for the ADX160. Merong ISS or idling stop system itong sa ADV160 habang hindi naman papatalo dahil meron ding stop start system itong sa ADX160. So nagagawa niyan within 3 to 5 seconds, let's say huminto ka sa stoplight, mamamatay yung makina para hindi siya kumonsumo ng baterya at maging mas matipid sa gasolina, pati na rin sa noise pollution ay medyo maka-menos tayo. At parehas na pong meron ang dalawang motorsiklo na ito. Parehas din po silang merong USB port. So kung gusto niyo mag-charge while driving, let's say ginagamit nyo yung inyong smartphone for Google Maps or Waze and medyo malakas kumonsumo ito ng baterya, pwede nyo pa rin po siyang i-charge. Make sure lang, of course, na meron din kayong cellphone holder or kung hindi naman, ay kasya naman po sa kanilang mga bulsa yung inyong pinaka-smartphone. Wow. And na-testing na natin yan sa ating previous reviews. By the way, kung gusto nyo ng individual review ng dalawang motorsiklo na ito, inagawan ko na po yan. So, ilalagay ko na lang po yung link dyan sa itaas para mapanood ninyo. Parehas din po silang naka-naked handlebar and si Honda, ang tawag nila doon is tapered handlebar. Napaka
rugged look na itong dalawang motorsiklo na ito, kaya kung mapapansin ninyo, talagang pwede siyang ipangharabas at parang ready to go kahit saan mo man gustong dalhin. Sa display naman, naka TFT panel itong si ADX160, habang naka fully digital meter cluster naman itong si ADV160. So parehas na po silang future proof. You have all the information that you need there. Medyo nakalamang lang ng konti itong si ADX160 dahil meron siyang functionality na kung saan pwede mong i-mirror yung inyong pinaka-smartphone dun sa pinaka-screen ng inyong motorsiklo. Kaya kung mag-Google Maps or Waze ka, pwedeng direkta na dun sa screen na nakikita mo dun sa iyong motorcycle. So that's something na very new sa atin dito sa Pilipinas. Also, one thing na big deal pagdating sa safety feature ay yung tinatawag na Honda Selectable Torque Control na ito na ADV160, na kung saan nagsisilbi ito na parang traction control system na kapag nadulas ang inyong motorsiklo, especially yung likuran bahagi, ay papabagali niya ito para masynchronize sa ikot ng nasa unahan. Mapiprevent nito na sumemplang mag-slide ang inyong motorsiklo sa mga madudulas, mabubuhangin na sitwasyon. Kaya goods na goods ito for a safety feature. Ito na, syempre. Dumako naman tayo sa presyo ng dalawang motorsiklo na ito para magkaalaman na talaga kung alin sa dalawa ang mas sulit para sa inyong pinag-ipunang pera. Ang ADV160 ay merong SRP ngayon at makukuha ninyo siya sa presyong 164,900 pesos. Medyo nagkakaubusan nga lang pagdating sa stocks, kaya kung gusto mo talaga ng unit, mag-aantay ka talaga. Or siguro yung iba sa inyo ay merong information kung saan nakakuha ng stocks sa ADV160, comment nyo sa baba para matulungan natin yung mga gustong bumili na mga netizens natin dyan. Habang si ADX160 naman ay merong SRP ngayon na 178,000 pesos. As far as I last check ay meron pa silang discounted price ngayon for the introductory price, which is less 20,000, so around 158,000 makukuha mo lang ito sa ADX160 for its introductory price. Nung nireview natin siya last time, medyo nagkaubusan na rin agad yung first batch nito, kaya waiting pa tayo siguro around 1 month pa for the next batch. Pero I think ginagawa na nila ng paraan para mas mapabilis pa yung ating pagkuha sa mga units na very in demand ngayon sa masa. At ayun na nga netizens, ang dalawang motorsiklo na sobrang init ngayon pagdating sa market, ang ADX160 at ang ADV160. Alin sa dalawang motorsiklo na to ang mas bet ninyo? I-comment nyo naman sa ibaba. Anong mga motor pa ang gusto nyo i-review natin next vlog? Comment your suggestions below. At ano pa ba yung mga naiisip nyo na pwede natin ipag-compare para sa ating next video? Comment your recommendations below. Kung nagustuhan nyo to, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe. Again, this is Ne Adriano. Always keep it cool and ride safe always.